Hello, good morning po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Miss Yang. Hello po Miss Yang, ano po ang ipapakita mong recipe sa kanila ngayong araw na ito? Hello po sa inyo, Miss mga mayangers. Ngayong araw na to, ipapakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng pho. Etong ingredient po na mga ito lang po yung mga sangkap ng pho broth. So, sabaw ng pho. So, eto po, meron tayong oxtail, meron tayong beef bone, pampasarap po ng ating sabaw. Meron din po tayong celery, meron tayong carrot. Tapos, eto po ay grill ko na yung onion natin, optional. Kung gusto nyo i-grill, okay lang. Kung hindi naman, it's okay. Tapos, meron tayong ginger, meron tayong bags of spices. Eto po ang itsura niya. Ganyan. Mixed spice flavor. Kung wala naman po kayong mahanap at kung isa-isa lang ang inyong mga spice, yung sangkap po ng loob ng bag is clove, yung shauko, star anise, cinnamon, at saka licorice. Hanapin nyo lang po yan at ihalo-halo nyo lahat, ilagay nyo sa tea bag. Tapos, isasalang nyo po siya pag nag-boil na yung inyong sabaw. Tapos, meron din po tayong salt, iodized or non-iodized is okay. Meron tayong cocorico, nilagay ko na po dito sa baso. Nahahanap po yan sa mga tindahan, sa mga grocery store. Yung parang soda can siya. So, 1 can, nilagay po natin dyan. Beef bouillon. Yan na po ang ating mga sangkap. Uumpisahan na natin by boiling etong meat natin. Tapos hintayin po natin na mag-boil, tanggalin po natin yung mga dumi, and then atin pong isalang na yung ating mga spices at mga carrots and celery pag natanggal. Yung first boil po. Okay po, sinalang na po natin sa apoy yung beef bone natin at saka yung oxtail. Pwede po nating ilagay na po yung buong natin or half natin na onion. Yan po yung pangpa-flavor. At pati na rin po ang ating ginger. Tapos nakikita nyo po, medyo lumulutang po yung mga taba-taba. Mamaya, pag first boil na, pwede na po nating tanggalin yung mga taba. Tapos, ihuhuli po natin yung ating spice pag nag-boil na, yung mixture spice. Maglalagay po tayo ngayon ng asin, 3 tablespoon. Ito po yung isa sa mga pampalasa natin. And then, to taste na rin po kasi depende kung gaano kadami yung sabaw na gagawin nyo, yung servings. Okay? Tapos, yung palang sa celery at saka sa carrot, iisang piraso lang po yung ilalagay natin doon. So, babalatan ko lang po at ating ilalagay siya. Huhugasan ko lang po ang ating gulay. Pampalasa din po ito. Okay po, ngayon na nabalatan ko na ang carrot at saka nahugasan ko na yung celery. Ilalagay ko po sa ating sabaw. Pampadagdag lasa din po yan. Tapos, mga mayangers, nakalimutan ko po pala na dinagdagan ko pa ng beef bouillon, yung ating pho soup kasi medyo matabang po. Nilagyan ko po ng 2 cubes, maliliit na cubes. Tapos, kung maalat naman masyado, pwede niyong dagdagan ng konting tubig. Pero, napakasarap na po ng ating sabaw. Subaybayan niyo po. Hintayin lang po natin siyang mag-boil. Sasabihin ko po sa inyo yung susunod na steps. Yung ating cocorico, na ilagay ko na po dyan. Okay po, tatakpan po natin itong ating kaldero at hihintayin po nating maluto. Medyo pinapasingaw ko lang po ng ganyan para hindi siya mag-overflow. Pero siguro mga 3 to 4 hours bago magiging handa itong ating sabaw kasi gusto po natin talagang mag-spread yung flavor niya doon sa mismong sabaw. So, hahayaan po nating kumulo ang ating pho soup ng 3 to 4 hours. Minsan nga po, mas masarap pagka overnight. Kung halimbawa, papakuluan mo the night before, tapos isi-serve mo the day of, like the following day. Medyo mas masarap po yung ganun kasi talagang flavorful yung ating sabaw. Pero dahil ngayon, wala tayong time na gawin yun, na lang, 3 to 4 hours. Tamang-tama po yun. Ito na po, makikita nyo na tatanggalan ko na po siya ng mga taba na nagsisurface na sa taas. Pagkatapos po nito, pwede na natin isalang yung spice natin na yung nakahalo sa bag. Pwede po natin din itong dagdagan ng tubig.
Talagang tumutuyo yung tubig niya pagka kumukulo. Para lumambot po yung oxtail natin doon. Dadagdagan po natin siya ng tubig. At saka yung tubig po kasi yung ginagamit natin para sa ating foam mamaya sa noodle. Kaya maganda po yun. Dadagdagan po natin ng tubig. Pagkatapos po nitong tanggalin natin yung mga taba-taba natin. Ayan po, ngayon na medyo maano na po, linis na po yung ating sabaw. Isasalang na po natin tong ating spices, bag of spices. Pwede po yung diretso nyo ng ganyan. Kasi ito po yung pampalasa sa ating sabaw, di ba? Yan, ilagay po natin siya dyan. Tapos, hayaan natin kumulo uli. Tapos, pwede nating tikman yung sabaw pag ano na, kumulo na. Para malaman natin kung kailangan pa ba uling lagyan ng asin. Or tama na ba? Tapos po nito, ipapakita po namin kung paano maggawa ng noodle. Or, alam nyo na po yung noodle, pero yung klaseng noodle na gagamitin natin, at saka yung mga karne na gagamitin natin, pwede na rin po natin gamitin yung oxtail kasi napakamahal ng oxtail. So, kakainin natin yan. At saka yung mga gulay, ipapakita din namin sa inyo. Ito po pala mga ingredients natin para naman sa mismong pho, yung sa noodle na talaga. Ito po ay pang Korean barbecue pero pwede na rin po itong gamitin kasi madali pong maluto yan. Ilagay nyo sa bowl tapos saka nyo ilagay yung tubig. Meron po tayo ditong basil at saka meron tayong cilantro dito, napakasarap po. Tapos meron tayong bean sprout. At saka ito po yung gamit nating noodle ngayon, Vena rice noodle. Pwede po kayong gumamit ng ibang ng rice noodle. Meron pong mas manipis dyan, pero ito pong masarap ngayon dahil wala po kaming ibang ingredient. Tapos meron pa po yung spring onion, pero hindi ko na po ipapakita. Ano lang po yun, optional. Pwede nating i-sprinkle sa sabaw pagkatapos po nating maluto. Okay? Sa ngayon po, papakuluan po natin itong noodle para maluto. Tapos, para po malaman na luto na siya, hatiin nyo ng tinidor. Pag nahati na, luto na yun. Ayaw nyo namang ma-overcook siya dahil hindi rin masarap yun para na kayong kumakain ng sabaw. O sige, papakita ko po sa inyo mamaya. Tapos sa pagpapakulo pala, nakalimutan ko isang point pa. Lagyan nyo ng konting yung mantika. Konting-konti lang po para hindi po siya magdikit-dikit. Yan po ang pampapahiwalay niya, yung mantika. Lagyan nyo ng konti. Para bang spaghetti. Ayan na po yung ating noodle. Nilagay ko sa hiwalay na kaldero. Nilagyan ko siya ng konting mantika. Kung ayaw nyo naman gawin yun, okay lang po. Pero sa akin, para hindi magdikit-dikit, nilagyan ko na. Tapos tatakban na po natin yan. Hayaan natin kumulo. Tapos pagka medyo kumulo na, i-check natin. Kukuha tayo ng tinidor. Tapos hahatiin natin yung noodle. Pag nahati na, luto na po yun. Hindi na kailangan na malambot na malambot. Okay, hintayin na lang po natin. Okay po. Ayan, i-check na po natin yung ating soup. Natikman na po namin siya at mahigit 3 oras na po ang pagpapakulo namin. So, pwede na po siyang i-serve. Nag-prepare na po ako ng plate na lalagyan natin ng sabaw. I-off ko na po siya at ilalagay ko na po yung ating sabaw dito. Pagkatapos po nito ay pwede na nating ilagay po din yung ating mga bean sprout at saka yung mga leaves natin, yung mga basils. Napakasarap po nito sa taglamig na araw. Ayan, tapos i-spread po natin yung mga dahon natin. Okay, ito na po yung ating soup, yung pho soup. Lalagyan na po natin ng gulay. At kung kailangan nyo pa po ng pampalasa nito, pwede kayong gumamit ng hoisin sauce. At saka usually, maglalagay po tayo ng jalapeno peppers. Kaso wala po tayong jalapeno ngayon. So, meron tayong chili pastes. So, pwede rin po natin gamitin. Papakita ko po sa inyo. Kung gusto nyo ng medyo maanghang ng konti, yung luto ninyo or yung soup ninyo. Ayan na po. I-sprinkle po natin ng onion sa taas. Okay, sana po na-like nyo tong recipe na ito. Sana po mag-subscribe at mag-like kayo. I-share nyo po yung video na ito. I-ring yung notification bell para lagi kayong updated sa aming new videos.
Maraming salamat po sa inyong pagnunood at mabuhay tayong lahat!